Alam mo, Ruble, magmula noong naglaho ang iyong boses doon sa bundok na ating pinuntahan, ay labis akong nagtaka at natakot. Ang pagkakaalam ko kasi noon ay tuluyang ka nang napaslang ng demonyo. Dahil sa pagkawala ng boses mo, napagtanto kong katapusan ko na rin. Naghintay akong merong lumapit kahit isang maranhig o demonyo, pero nabigo ako. Nais ko na din kasing mamatay sa lugar na yon, iho. Ano pang saysay ng buhay ko kung hindi ko na masisilayan pang muli ang ganda ng sanlibutan? Hirap na ako, Ruble, sa sitwasyon ko. Animoy naninirahan na ako ngayon sa Karimlan. Wika ni Nong Jem. Pasensya na ho, Nong Jem. Hindi ko kayo nasabihan sa ginawa ni Maestro Miguel at ng Garuda. Ayoko na kasi kayo mag-alala para sa aking buhay. Nong Jem, 20 araw na lamang ang natitira sa buhay ko. Sa paglipas ng nalalabing araw ko, Maestro, nais kong kasama kita. Hindi ko man alam ang magiging buhay mo sa mga oras na wala ako, pero sana'y gabayan ka ng ating ama. Sagot naman ni Roble habang umiiyak. Nang marinig ito ni Nong Jem, ay maging siya ay hindi na niya napigilan pang umiyak. Kahit siya ay bulag na ay nakakapagtakang, meron pa ring luhang umaagos sa kanyang mga mata. Unti-unti namang hinawi ni Roble ang luha ng kanyang maestro bilang pagpapakita ng kanyang pagmamahal. Matapos nilang makapag-usap, ay agad din namang nagluto si Roble ng kanilang makakain. Habang nagluluto siya, ay siya namang pagpapaalam ng lalaking umalalay kay Nong Jem. Nang sila na lamang dalawa ang natira sa kanilang bahay, ay pinili ni Robleng akayin ng kanyang maestro patungo sa kusina upang sila ay makapag-usap. Ay, Roble, ang laki ng utang na loob ko sa lalaking yon. Kung hindi niya ako natagpuan sa bukid, ay maaaring pinagpepiestahan na din ako ng mga uod ngayon. Naniniwala akong hindi nagkataon ang pagtungo ng lalaking yon sa bukid na aking kinaroroonan. Maaaring merong nilalang ang nag-utos dito upang ako ay matulungan. Kahit ako ay walang-wala ng kakayahan, ay patuloy pa rin akong ginagabayan ng Diyos. Isipin mo, Roble, may pamilya ang lalaking yon, pero nagawa ako nitong samahan dito sa aking pamamahay sa loob ng 3 araw. Wika ni Nong Jem. 3 araw, Nong Jem? Napakatagal mo palang nawala. 3 araw na ang lumipas, Roble. Malamang hindi mo gaanong napansin yon dahil sa digmaang iyong kinakaharap. Pero wala naman yung problema. Ang importante ay nakauwi ng ligtas at buhay tayong dalawa. Hindi man natin nagawang ilibing ang bangkay ni Lucas, ay sana'y maging matahimik ang kanyang kaluluwa. Nararamdaman kong walang kahit ni isang bakas ng mga bangkay sa lugar na naging pugad ng mga maranhig. Sigurado ako, Roble, na naubos na ang mga bangkay sa lugar na yon. Sagot naman ni Nong Jem. Ayon kay Nong Jem, na sa bawat digmaang nagaganap ay ang paglitaw naman ng isang nilalang na nangunguha ng bangkay upang ito ay kanyang kainin. Kapag natitipuhan ng nilalang na yon ang katawan ng isang namaalam, ay pupulutin niya ito at idudugtong niya sa kanyang katawan. Tinatawag ito nila Nong Jem na gabay ng digmaan, ang mga ngatay. Kapag nagaganap ang hindi ordinaryong labanan sa pagitan ng mga diwata
engkanto o demonyo sa mundo, ay ito ang nagsisilbing tagakubli ng bakas ng digmaan. Hindi ordinaryo ang nilalang na yon ayon kay Nong Jem dahil sa mga natatangi nitong abilidad. Sa oras na makaharap mo ang mga ngatay ay wala kang tsansa ditong manalo o makaligtas. Kaya kang balatan ito ng buhay sa pamamagitan lamang ng napakalakas nitong pagsigaw. Paglalarawan ni Nong Jem sa nangangatay ay meron itong 2 mapurol na bolo at isang karitong na paglumaan na ng panahon. Meron din itong 4 pang mga maliliit na kamay sa balikat nito na para bang puwersahan niya itong idinugtong sa kanyang katawan. Marami din itong mga insekto at uod na inaalagaan na labas-masok din sa kanyang sistema. Namumuti na din ang isang mata nito at bungi-bungi na ang mga ngipin. Ang bolong dala ng mga ngatay ay bumauna sa kanyang kamay dahil sa palagi niya itong hinahawakan. Ang mga paa naman nito ay merong mga nakatarak na palaso na tila bang aksidenteng naapakan niya ito sa gitna ng digmaan. Napakataba din ng mga ngatay ayon kay Nong Jem dahil sa pagkaganid nito sa mga laman ng mga nilalang na nasawi sa labanan. Habang ito ay dinadala niya sa kanyang tirahan, ay walang sawa niya itong kinakain. Itinitira niya ang mga buto ng mga ito upang maging palamuti sa kanyang tahanan. Napakadali din para sa mga ngatay na paghiwalayin ang lahat ng buto ng tao sa isang iglap lang. Nang marinig ni Roble ang kwentong ibinahagi ni Nong Jem, ay doon niya napagtantong maaaring natangay na din ng mga ngatay ang katawan ni Mang Lucas. Hindi na nila ito pwedeng kunin, gawa ng wala silang kaide-ideya kung saan ang lugar na pinagtitirahan nito. Maaaring ang mga ngatay na yon ay meron ding kakayahang tumagos sa bawat dimensyon ng mundo. Roble, sabihin mo, ano na lang ang mga gagawin mo sa natitirang buhay mo sa mundong ito? Tanong ni Nong Jem. Di ko alam, Nong Jem. Bahala na ang Diyos sa nais niyang ipagawa sa akin. Pero kapag merong humingi ng tulong sa atin, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya upang tugunin ang kanilang kahilingan. Ito na lang siguro ang huli kong maaaring gawin upang kahit papaano'y maipakita ko sa Diyos ang aking pagsisisi sa aking mga nagawang kasalanan sa mundong ito. Sagot naman ni Roble. Mabuti yan, iho. Sabi ko naman sa'yo, hindi ako nagkamaling gabayan ka. Tingnan mo, sa loob ng mahabang panahong magkasama tayo, ay napakalaki na ng ipinagbago mo. Kung hindi kita nagabayan noong naging maranhig ka, malamang sa malamang, mas demonyo ka pa sa ating kalaban. Sagot naman ni Nong Jem. Habang sila ay nag-uusap, ay pinili na lamang ng dalawa na gawing masaya ang kanilang paksa. Matapos ni Robleng makapagluto, ay agad naman silang kumain. Bale, sinusubuan na lamang ni Roble si Nong Jem, gawa nang wala na itong kakayahang magbuhat ng kahit isang kutsara. Ang tanging nagagawa na lamang ni Nong Jem ay ang ngumuya ng pagkain at umebak. Parang medyo paralisado na kasi ang kanyang katawan, tapos bulag pa. Naging baldado si Nong Jem noon dahil sa kanyang natamong pinsala noong inihagi siya ng demonyo sa puno. Kailangan niya pa ng merong aalalay sa kanya para makaupo siya sa upuan. Matapos nilang kumain, ay agad namang nahiga si Roble at si Nong Jem ng magkatabi.
Ibinuhos nila ang oras sa loob ng araw na yon upang makapagkwentuhan lamang. Animoy, hindi na nila iniisip ang kanilang kakainin sa pagsapit ng gabi. Paggising ni Robles sa kanyang mahimbing na pagkakatulog, ay napansin niyang hapon na pala. Nang makita niyang madilim na sa loob ng kanilang tahanan, ay agad naman siyang nagsindi ng gasera upang makapagbigay ng liwanag sa kanilang paligid. Matapos yan ay agad namang tumungo si Robles sa masukal nilang hardin upang kumuha ng mga gulay na naroon. Mabuti na lang at lumago ang kanilang pinaghirapang hardin, Ninong Jem. Kahit napakasukal na ng kanilang hardin, ay nanatiling malago ang kanilang mga itinanim. Ang basto ni San Jose na unang nakita ni Robles sa hardin ni Ninong Jem ay naroon pa rin. Habang siya ay kumukuha ng mga gulay, hindi maiwasan ni Robles ang pagsipat sa kanyang paligid. Parang nagkaroon siya ng matinding takot sa dilim dahil sa nangyaring digmaan. Nang makarinig si Robles ng pagkaluskos sa paligid, ay agad niya din namang pinilit ang kanyang sariling mag-usal ng puder at bakod sa kanyang katawan. Matapos niyang makakuha ng mga gulay, ay dali-dali din siyang pumasok sa kanilang bahay upang magluto. Kinaumagahan ay tuluyan na ngang nakabawi ang katawan ni Robles. Bumalik na ang kanyang sigla, tuluyan nang nawala ang kanyang mga iniindang karamdaman. Maging ang taning sa kanyang buhay ay nakalimutan na rin niya noong mga oras na yon. Matapos nilang makakain ay tumungo na si Robles sa likuran ng kanilang bahay upang umpisahan ang paglilinis. Nais niyang maging malinis ulit ang paligid ng bahay ni Ninong Jem upang kahit papaano'y hindi na mahirapan ang magmamagandang loob na tulungan ang kanyang maestro kapag siya ay lumisa na. Sa buong araw na yon, ay hindi tumigil si Robles sa paglilinis ng buong paligid. Inuna niyang takpan ang mga butas na kanyang binungkal noong mga panahong binisita sila ng mga maranhig. Paano ko kaya nagawa to? Nagtatakang tanong ni Robles. Di niya kasi sukat akalaing makakagawa siya ng ganong kalalim na butas papaikot sa tahanan ni Ninong Jem sa loob lamang ng isang araw. Halos hindi pa nga siya nangangalahati sa pagtabon dito ay naubos na ang kanyang lakas. Napakatigas na kasi ng lupang binubungkal niya na siyang kanyang gagamitin upang itabon sa mga kanal na kanyang ginawa. Habang siya ay nagtatrabaho, biglang merong bumulong na isang boses sa kanyang isipan. Robles, mamayang gabi mo na tabunan ang hukay na yan. Sa pagsapit ng gabi, doon kita makahatira ng tulong upang mas mapadali mo ang iyong trabaho. Wika ni Mina. Dahil sa mga narinig ni Robles, ay kasabay nito ang abot langit niyang pagngiti. Ang buong akala kasi niya noong mga oras na yon ay hindi na niya muling maririnig ang matamis na tinig ni Mina. Magmula nang nagwika si Mina sa kanyang isipan, ay siya namang pagbalik ng lakas ni Robles ng kanyang katawan. Pinili na niya munang tabasin ang mga damo sa paligid upang pagsapit ng gabi ay konti na lamang ang kanyang trabahong aatupagin. Pagsapit ng hapon ay agad niya namang tinungo ang kinaroroonan ni Ninong Jem. Nais niya kasing ilabas ang kanyang maestro sa kanyang bahay upang kahit papaano'y makalanghap ito ng sariwang hangin. Habang kalong-kalong niya si Ninong Jem, ay walang humpay ang kanilang pag-uusap. Robles, saan ba tayo pupunta?
Tanong ni Nong Jem. Doon ho sa may bandang bulod. Nais kong manood ng paglubog ng araw na kasama kayo. Sagot naman ni Roble. Nang marinig ito ni Nong Jem, ay napangiti na lamang ito. Yun kasi ang unang pagkakataon na sabay silang manonood sa pagtalikod ng araw. Kahit pa hindi na siya nakakakita. Animoy ang kaganapang yon ay isang alaala ni Nong Jem na pahahalagahan niya habang buhay. Habang sila ay naglalakad patungo sa burol na di kalayuan sa kanila, ay hindi napigilan ng maestro na maging emosyonal. Kahit walang boses na lumalabas sa bibig ni Roble, ay pansin ng kanyang maestro ang kanyang pagnanangis. Animoy kahit hindi sabihin ni Roble ang kanyang nararamdaman, ay alam na ito ni Nong Jem. Alam mo, Roble, hindi ko na iniisip ang mga susunod na araw. Kung pwede nga lang na patigilin ko ang oras ay ginawa ko na. Dapat sana ako na lang ang nasa kalagayan mo dahil matanda na ako't may kapansanan pa. Ikaw, Roble, napakarami mo pang pwedeng magawa sa mundong ito. Labis akong nanghihinayang para sa iyong kakayahan. Kung sana ako na lamang ang nalagay sa iyong kinatatayuan dahil kagaya ng araw, ako ay papalubog na. Samantalang ikaw ay papasikat pa lamang. Wika ni Nong Jem. Huwag niyo na ho akong alalahanin, Nong Jem. Masaya akong aalis sa mundong ito nang walang pinagsisisihan. Alam ng Diyos na ginawa ko lamang ang lahat para sa kaligtasan ng kanyang likha. Ang tanging inaalala ko lamang ay kung sino magmamagandang loob na alagaan ka kapag nawala na ako. Yun ang labis kong ikinakatakot, maestro. Magugutom ka sa bawat araw na dumaraan. Nais ko mang samahan ka hanggang sa huli mong buhay. Hindi ko na yun magagawa. Labis ako nagsisisi, Nong Jem. Dahil hindi ko kayang maibalik ang kabutihan mong ipinakita sa akin. Hindi na napigilang umiyak ni Roble. Nang marating nila ang bulod na kanilang pinupuntahan, ay agad namang naglatag ng banig si Roble upang merong mahigaan si Nong Jem. Sa pananatili nila Roble sa bulod, ay ang pagbilis naman ng oras. Ilang minuto pa lang ang lumipas at tuluyan na ngang tumalikod ang haring araw sa kanilang kinaroroonan. Agad din namang bumaba sila Roble sa bulod upang bumalik na sa kanilang tirahan. Pagdating nila sa bahay ni Nong Jem, ay siya namang pagkain nila ng kanilang panggabihan. Nang natapos na silang kumain, ay tumungo sila Roble sa sala ng kanilang bahay upang doon maghintay ng pagdalaw ng antok. Habang si Nong Jem ay nakahiga, ay pinili nitong magrosaryo kagaya ng kanyang nakagawian. Sinabayan na din ito ni Roble upang kahit papaano'y hindi nag-iisa si Nong Jem sa kanyang panalangin. Matapos nilang manalangin, inihatid na ni Roble ang kanyang maestro sa silid nito. Habang siya naman ay lumabas na ng bahay upang ipagpatuloy ang naudlot niyang gawain. Ilang oras pa ang lumipas ng pagtatrabaho ni Roble, ay doon nagpakita sa kanya ang sinasabing tulong ni Mina. Ang lumitaw sa tahanan ni Nong Jem noong gabi ay 2 dambuhalang aso. Nang magkatinginan sila Roble at ang mga nilalang ngayon, doon niya nasipat ang bughaw nitong mga mata. Nagliliwanag ang mga mata nito habang papalapit sa kanya.
Nang tuluyan ng makalapit sa kinaroroonan ni Roble ang mga asong singlalaki ng kalabaw, ay inamoy-amoy siya nito. Hayaan mo lamang na amuyin ka ng mga nilalang na yan, dahil yan ang kanilang daan upang maipakitang kakampi mo sila at nakahanda silang tulungan ka sa iyong nais. Naaamoy ng mga nilalang na yan ang nais mong gawin kasama sila. Wika ni Mina sa isipan ni Roble. Salamat sa tulong mo, Mina. Napakalaking bagay nito para sa akin. Sagot naman ni Roble. Matapos siyang amuyin ng mga aso, ay agad din namang tumungo ang mga ito sa nakatumpok na lupang tumigas. Agad nitong pinaghuhukay ang mga lupa, gamit-gamit ang kanilang matatalas na kuko. Pagbungkal ng mga aso sa mga lupang yon, ay diretso itong napupunta sa mga kanal na nilikha ni Roble. Ang tanging ginawa ni Roble noong gabi ay ang panoorin ng ginagawa ng mga ipinadalang tulong ni Mina. Ilang oras pa ang lumipas, agad namang natapos ang pagtabon ng mga ito sa hukay. Nang matapos na ang pagtabon sa kanal, ay siya namang paglapit ng mga asong yon kay Roble. Dinilaan siya nito ng 2 beses sa muka bago ito tuluyang umalis. Nang tuluyan ng maglaho sa paningin ni Roble ang mga aso, ay siya namang pag-umpisa niyang ayusin ang mga kalat sa paligid. Kahit gabi na ay pinili niya pa ring magtrabaho dahil sa alam niya sa kanyang sarili na ang bawat oras at araw na lumilipas ay napakahalaga sa kanya. Mina, bakit ako dinidilaan ng mga asong pinadala mo? Nagtatakang tanong ni Roble. Sinabihan ko kasi ang mga asong yon na halikan ka bago sila umalis. O siya, Roble, aalis na muna ako dahil merong ipinapagawa si Maestro Miguel. Sagot naman ni Mina. Dahil sa mga narinig ni Roble, ay pinili na lamang niya na huwag sumagot at magpatuloy sa kanyang ginagawa. Di naman alintana kay Roble ang gabi dahil sa maliwanag ang buwan noong mga oras na yon. Ang tanging ikinakatakot lang noon ni Roble ay ang mga ligaw na ahas na maaari niyang makainkwentro sa kanyang ginagawang pagtatabas ng mga damo. Lumipas pa ang ilang oras at napagpasyahan na ni Roble na bumalik na sa loob ng kanilang bahay upang magpahinga. Habang siya ay nakahiga, paunti-unti niyang binabalikan ang mga sinabi ni Mina na merong bakas ng ngiti sa kanyang muka. Okay, yung finale. Sunod ko kagad. Kita-kits.